ilalagay dito sa inyong original. Ayan o. Makikita nyo yung kanyang gear sa loob, maluwag. Hindi katulad nito ang ilalagay natin ngayon na halos walang gear. Smooth lang yung dito. Wala na itong bearing sa loob. Tapos yung kanyang nagkaiba nila. Maputulis na yung maputulat. Matalas na yung kanyang mga ngipin-ngipin ito. Ano ba? Saka yung kanyang surface. Ano pa? Inis.